everyone, I'm Marykerj. So welcome to my channel, Marykerj. So for today's video, I'm going to unbox my shipment from iHERB. So let me help unbox it. I'll check what is inside of this shipment. Yan. iHERB. Meron na naman silang diba? So, ngayon, shipment. Okay, bumili ako ng vitamin E. This is a Solgar naturally sourced antioxidant. And then, kuhaan ko ang Total Soy. Yan. Kuhaan smoothie. This is for my smoothie. Meal replacement. As you can see. So, ito na kasi yung kinakain namin umaga at saka dinner time. So, ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano yung to. Yan. 6 to ang nabili ko. Na for yan. Isa. Yan. And then yan. Tapos ang i-move. Yan. So, babasahin ko muna kung ano yun. Ang ano niya. So, each serving nito, meaning soy, total soy, Naturade. It is a meal replacement. It is soy protein blend formula. Ang calories lang ito is 150 calories per serving. So, pag gumamit ka. So, 13 servings ang magagawa niya. So, 13 ang protein, 24 vitamins and minerals. Tignan mo. Makikita ba? Yan. Ganyan. I don't know if you can see that one. Yun ang content niya. So, iwas talaga siya sa mga cholesterol, yung mga high sugar content, di ba? And zero fats, lactose-free, gluten-free, and non-GMO. Then, what else? Kung gusto nyo na mag-lose weight and then you cannot do it on exercise or something na heavy, but then you can use this one. I will just picture this out. I think it will not. So there are 3 steps on how to use this. Easy steps to lose weight. Have a delicious Naturade Total Soy shake in 1 meal a day lang ang niya. Then eat right. Then increase intake of healthy whole foods, option and fiber, but reduce intake of sodium. Of course, then cholesterol and saturated fat. Drink plenty of water. Yeah, then, of course, pwede ka rin mag-exercise na just 30 to 60 minutes of light exercise. Pwede mo samahan na ganyan. So, yun ang niya. I will just, this one, what is this? Picture so that makikita nyo kung ano yung nutritional facts niya. Yan. Ay, hindi siya makikita talaga. Okay, I will just picture it. And then today I will show you kung how I will mix it to make it smoothie. Okay? So just stay tuned. Babalik na. So ngayon, gagawa na ako ng smoothie. So ito, nilagyan ko ng water at saka kamote at saka banana. So yung mga ko na dito na siya sa container, nilagay ko na siya, ganyan. So it's up to you kung ano pang ilalagay nyo. So ngayon, ito ilalagay ko tong i-box, muna natin. Yan, sandali.
ilalagay ko is for this time, aside sa mga ibang ano ko, lagyan ko siya ng chia. Ito, chia, you know, chia is also good for diet, diba? And less cholesterol. Kasi, and the source of all sickness that we have is cholesterol, mangyod siya. Mubara man yung ano natin, yung mga ano. And then, I also mix with collagen. In every smoothie, you need to put collagen. It's up to you. Kung lalagyan nyo ba ng collagen ang smoothie ninyo or hindi. Pero para sa akin, nilagyan ko. Ngayon, ito. Lagyan ko siya ng ano, tawag nito. Yan, ilalagay ko dyan. I-ano natin ha. Wala pa siya, oh. So, yan. Nakita nyo, ina-unbox ko siya kasi na-receive ko. So, ito is ano talaga, makikita mo siya talaga na ano siya, yung hindi siya fake kasi pag mga fake, mga silver yan, ito mga papel-papel. So, ito try ko lang, sarap naman. Ito try ko lang to dahil, you know what, ano siya, yung parang ano yung, ano niya ba, titignan ko dito yung ano niya, yung scoop. May scoop yan eh. Yan. So, ngayon, maglalagay ako ng 2 scoop nito. Depende sa inyo kung ano, kasi mas ano to siya, mas masarap na. Pare. Lagyan ko. Ano yung scoop niya sa ilalim. Yan. Hindi pala siya puno. Hindi siya puno, guys. So, yan. 2 scoop, no? Ilalagay ko. Yan. So, yan, again. So, ito na yung smoothie nga na gawa po. Very, ano na. Tikman na natin. Yan. Masarap. Yun lang ang kinakain namin every morning. But with my other videos that I make regarding my smoothie, a different variation, I have Herbalife variation mixed with different kinds of meaning antioxidant food, and also with this one, soy. Yung tinatry ko kasi mura lang siya, nag-sale to siya sa iHERB. And then maganda din siya kasi it is just the same with Herbalife na meron din siyang 24 and 19, 24 vitamins and 19 minerals. All of the, ano ba, then 100, ano lang siya, how many calories is that one? 150 calories per serving. Tignan mo naman yung ano niya, oh, nutritional facts kung ano yun. So, in a day, makakain kaya natin yan. Hindi, no? So, in a form of a powder, nilalagay na doon lahat. So, we can take it in a day. Diba? Maganda. Although, kung gusto natin na maganda pa rin ang ano natin, katawan, at saka walang cholesterol, na hindi tayo dadalhin doon sa hospital kung as we age na, by the age of 50 or 60, na meron tayong mga, you know, cholesterol or mga sakit-sakit, nasasabihin natin, ay sa pagtatanda yan, hindi ako maniniwala dahil yung mga ganyan is ano yan, dahil yan sa kinakain natin. Kung ano yung inilagay natin sa ating katawan sa loob, yun din ang resulta. Kasi napapansin ko yan sa ibang mga adult noon, yung kinakain nila yung sa una-unang panahon, na mga kinakain nila mga more on organic, and then ng yung mga steam, at saka less lang yung ano nila meat na kinakain. Kinakain naman sila ng meat pero less intake lang, not unlike with us now na bata pa, magka-diabetic na, mga ganyan. Though I am not saying that I am healthy, but I'm trying to be because you know, wala akong extra budget to go to the doctor, then you have a maintenance, you know, not unless if you have really
like you have a really money on it. So, yun lang ang mapapayo ko kung ano yun. Kung if you want to tune in, what are those smoothie, any variation, malunggay, mga antioxidant na hindi lang siya mura, hindi siya, mura lang siya, like kamote, banana, yung minimix ko ngayon, at saka malunggay, or yung chia, yung collagen, ito hindi naman to mas masyadong mahal. Kung magagamit mo to kapag ikaw lang mag-isa, siguro mga 3 months, ano mo, 3 to 4 months, it's up to you. And then, yun ang mapapayo ko. Just tune in kung ano yun. So, chika-chika lang, ganyan. So, bye-bye na. Thank you. I hope that you've learned for today's video. Unboxing and also another variation of smoothie. So, thank you. Thank you for the like and subscribe. Bye-bye. Thank you for watching, everyone.